Morning. Nasa suso mo ang ibo. Oo, talaga naman ka. Talaga. Suminom ka ng pits, maganon lang, ano? Oo na, para maanggila. Sarap naman. Pwede ba naman pills? Kasi alam mo yung ano ko. Kasi naubusan na, hindi ako nakasama. Malaki ba ito? Yung ano, Una no, John. Limang pills ang Ayaw? Gusto ka ba? Grogi-grogi. Kinabukasan, pagising naman, laklak. Hanggang sa maubos. Kaya nga hindi nga bumalik na yung utong lumabas. Inverted tawon to. Ano ba yan, Manong? Inverted ang nakakalito dati. Oo. Nakinom ko ng pills, lumabas ang utong. Nangkikimog naman, ano ba yan? Dapat skin tone na, no? Oo, meron ka na napakahanapin. Matangkok pa lang kayo, isa kayo sa'yo ah. Saan? Hindi pa na. Bakit, no? Eh, pero ngayon nainom ko pa. Hindi na, no? Mahal eh. Mahal dito Hindi, Dayan. mahal kita. Huwag na. Mahal dito Dayan. Hindi, alam mo, pag tsatsagain mo, Pero makakadali ka talaga. Kasi yung kaibigan kong Puti, si Sama na, naranasan ko na yun. Tapos nung tumigil ako, naglabas na lahat. Aray! Yeah, sige. Ano, Okay, nakain. bye-bye. Ayan, bukas na naman yan, nandoon na naman yan sa... Ay, nako, kaya pala nananahimik. Ang ganda ng topic mo eh. Saan? Yeah. Ano ba yan? Akala ko may sakit ka kanina. Yun na nga, iniisip ko, nilalamig siya. Sabi ko, pagkatapos ka ginuman to si Rocky. Hindi talaga yung form. Sayawin siya gano'n, naka-video. Halika na. Haya. Yan lang! Chris! Oh. Yung kanya, baka maliit. Screen niya. Risa! Hindi ka naman sumasayaw. Ay! Wala kang kapartner si Bakla eh. Konti lang yun ang ganda eh. Ayoko sumayawan, no? Tingnan nyo, oo. Nag-ilas talagang mayroong mababalingan. Bata na yan, anak na bata. Kagi. Hindi mo na nga yan.